guys! Magandang buhay! This is Simply Dims HK and welcome back again to my channel. So, ang gagawin natin ngayon is mag-i-ensaladang talbos ng sayote tayo. So, I already have here my ingredients. So, gagawa na tayo. Stay tuned! Kumukulo na po yung ating tubig. So, ilalagay na natin ang ating talbos ng, ng sayote. So, bali, iba-blanch lang natin siya. Siguro mga 2 minutes. Okay na to. Yan. Barrio Fiesta na bagoong. This is not sponsor, guys. I-share ko lang kung ano yung paborito kong gamitin na bagoong na shrimp paste. At ito na po yung ating talbos ng sayote. Bali, tapos na siyang ma-brunch natin. So, ilalagay na natin siya sa ating bowl together with our ingredients. At saka lalagyan po natin siya ng apple cider vinegar para talaga healthy ang ating ensaladang talbos ng kamote. Titikman na natin. Kain, guys. Super yummy. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my channel and like and hit the notification bell for more videos para ma-update po kayo sa aking mga upcoming videos. Thank you for watching! Bye, guys!